Lanog sa Kinabuhi. Mayong adlaw mga kalanog, unang Martes sa tuig 2021. Ako nang hinaot na anak mo sa mayong panglawas o mayong panahon. Salamat sa inyong apil sa atong watch party karon nga gabion. Salamat sa inyong pagsuporta. Dili pa kita magsugod, magampo sa kita. Dear Lord, we come into your holy presence with a humble hearts before we start with this program. We realize that without your blessings, we would not able to succeed with the plans we have for this activity. Bestow your grace and divine wisdom to all of us so we could enjoy camaraderie and love for the greater glory of your name. Bless people around the globe that they may enjoy peace and the goodness of your love. We ask all this through Christ our Lord and Savior. Amen. Sa nakausap pa, mayong gabi special mention kaning mga pangalan mga kalanog. Suporta ka nato sa atong programa sa itong miaging simana. Mao kini sila nga mga pangalan. Si Maylin Tumbay, si Bibelen Estrella Estoque, Georgina Ramirez Costas, si Joel Coraza, si Ado Miyaw, si Jando, si Alin Costas, si Junard Otero, si F. Royce Alburo, Dio Patrick Loon, si Bayong, si Jason Steffi, si Levent Akar, si Apolinario Lucero, si Nili Gonzales, Janjo Bonhok, si Tilani Sohor sa Ormoc, si Janre Arguedo ito ni sa Dubai, si Rosny, si Mayax May, si May Colango, si Harmar Carillo, si Boboy Goncer Jr., si Kera Lucero, si Kaykay, sa atong duha kamiagi nga pag sibya din his kahanginan internet, pirmi gini siya naka-join. Og si Noemi Linaw sa Himinsulan, si Rie Polvera, si Tisay, og si Maymay Garciano. Salamat kaayo ninyo sa inyong pagsuporta sa pag-join sa atong watch party dinhi sa Lanog sa Kinabuhi. Okay? Sa pagsugod, atong paminawan ang sa kahuning langit nun sa grupo nga The Cousins. Mga huning langit nun. My heart glows like a fist. I want to love you better than this. Why do I live like I'm in chains when you have to set me free? And why do I have to break your heart before I fall to my knees? I know it's time to pray for change. Give all I have to
This program is brought to you by Palanas Enterprises. Services offered: construction and finishing supplies, computerized mix paint, latex and automotive paints, plumbing and electrical supplies, tiles and granite. Other services offered: builds and construct houses. Palanas Enterprises, Palanas Siminsolan, San Francisco, Cebu. Proprietor Bernard and Eileen Mabali. For inquiries, call and text 0998 1620951 and 0918 36 366 72. Palanas Enterprises. Sunshine's Dressed Chicken, located in Stall 40, Agura Public Market, San Francisco, Camotes Island, Cebu. Proprietor Mr. and Mrs. Wilson Plinius Sr. Sunshine's Dressed Chicken. G2J Cell Phone and Accessories. Located in Campo, San Francisco, Cebu. G2J Cell Phone and Accessories. G2J Enterprises Glass and Iron Works, located in Cagayan, Puro, Cebu. G2J Enterprises Glass and Iron Works. Wonders of facts. A recent study says breastfeeding a baby may reduce a woman's risk of developing Alzheimer's disease by 22%. The roar of a lion can reach 114 decibels at a distance of 1 meter and can be heard from 8 kilometers or 5 miles away. Wonders of facts. Children's Corner. People, big people, legal, civic, legal, vote 116. The boys in my well said, stay here, for servant is listening, but Samuel 3 running. That is love. Again, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship His holy name.
mama, ito ni mama. Di ako ikot sa papel lang, di ako piloon. Papel ka niyo. Aray po. Huy, ayaw. Dito sa langit, kalipay, angkon mo, luha, Wakas sa maamong ilan bulawan, ang pagalaktan mo, igsoon ko. Balik. Dito sa langit, kalipay, angkon mo, ugwa ngay luha, sa maamong lon bulawa. pagalaktan mo. Igsoon ko. For our Bible quiz this week, true or false, David wrote the entire book of Psalms. True or false, David wrote the entire book of Psalms. So, pwede rin ninyo i-comment din his page, Lanog Sa Kinabuhi, or inyo i-PM nako, or kung ganahan mo, inyong i-video while nag-answer mo sa atong Bible quiz, pwede kaayo. Mga kalanog, kining Bible quiz open sa tanan, mabata or maidaran, sa gusto lang mo apil. Aduna kitay gamay nga price sa Camotes Island, Cebu lang nga area, kay mauray atong ma-accommodate. Apan ato gyapon i-recognize ang winners nga moapil nga dili diri sa Camotes Islands. Mga huning langit nun. When I feel the touch of love, all that I want is to be with Him, Almighty God. We
love that He gave to us. His days forever will be together. Come, if we trust to the Lord our God. There is no other one like you, the one we can lean on to. Love that He gave to us. His days forever will be together. Come, if we trust to the Lord our God. Trust to the Lord. Trust to the Lord. Trust to the Lord. Trust to the Lord. Our I rewind. Karon kini mga tuiga, ang mga schedule diri na sa Luzon. Karon March 20 ko sa 26 sa SSD ko. Kunya sa Krisyon, kunya schedule kunya last na naitabo katuman so ito ko sa bilang ng mga churches na to sa langing nasod sa USA. Pagpada sila may sa mga nila dili magkutsulod dyan. O sa lang ka police officer nagsugod sa 12 ka tuig pikuan na way promote 12 years. So siguro gikan na record o niya nakita lang ini sila na nagalit niya sa Cebu sa iyang pag-eskwela. Converted ko nga Roman Catholic, presidente ko sa Catholic Youth Organization, kay dibutin ko mga Katoliko. Ang akong papa mo ay presidente sa Knight of Columbus, ang akong mama mo ay presidente sa Inahan sa Nanunay Panagam. Kaya ang akong uyo ano ay pare sa mga lungsod. Prinsipyo na mo nga ay ang namataan mo ay ang pangatiyan. Mga may prinsipyo na mo kaya ito. Pero sa niyang nakasa ko, kumikan kayo ng Biblia sa akong iluan na pare, kita ko kapermisa, ako ang hiyatagan akong papa. Sa taban, na akong siguro yung slave ko mong taban, kanang taban karangan pa, kung na isigalan sa mga loob. Bisaya. Hapit na ako ko pa. Dili ipabasa kay kung mabasa ka, makuha mayabang ka. Ako nag-isumbar na makuha lang na gawahan na basa ko na makapausap na sa utok sa tao. So diyan, nakawiyag ko ang sila ang Adventist, kaya influence na Adventista sila, nagturo sila ang Adventista. Ako tao na magsimba ko ng memory sa kabili. Tapi lang kami ng akong memory na. Kasi malaki na mga tanging memory na natin. Basin, kung sila akong katingala ba, naaraw ako yung magsimba ko memory sa kabili. Memory sa kabili, o kutiro agad ang kapamay. Di ba kahapon sila usang ko sa langit? Ka-Diyos no? Ay, pagkakaan namin ang buhay. Natawin katuloy ko, kasi parang namin sa kauras, kung ako tumas karayaan, disko ng pagkaman, kung ang istorya. Maunay, tinor. Makasulti ko, anak, kay Gigan ko diha. Makasulti ko rin yung papanasig sa pagkinabuhi, kung unsa ang mayo, dili. Dulikan kay ako gisulti, ako gikinabuhi na ginagugnagan ka. Jadi ako ito tanto kayo mo nang bibigyan din na ang kaluwas sa individual, dili makaluwas ang iyong amahan sa anak, dili kaluwas ang bana sa asawa, ang asawa sa bana, ang anak sa
niya, ako nga pulis, duwag asawa, dili na maayo. Kaya magpatungan sa palaro niya, maunong yung violators. Ako pulis, mamotor ko lang yung helmet, dili pwede. Kaya nas pinalo mo natin 05 sa helmet ko, ang kinanglan, ang tao sa Pilipinas, mag-motor, mag-helmet, mag-motor, mag-motor, ayaw mo propaganda. Bakalan ka po mo, ulit sa pulis din eh. Pag-helmet mo, ay pag-aod na. Okay, ang Roma 3 sinuno sa 5, nagsulti niya nga sa mga tao, kinahanglan mo respeto sa mga nangapundanan. Musunod mo sa kalauran, kaya ang kalauran ni sa yuta, gitungkot na sa Ginoo. So isang, wala ko pili sa inyong lugar, pag matinumanon sa kalauran, kaya baka matigay mo, panahon na mga sayo na ang pulis, si Espiritu Rilis, Kamotes, di ka mo manapang, kaya nag-iimit ka lang mo pirmi. Okay, naano po, dahil ito, kaya parang nataas ang inyong kinabuhi, statistika na ay purpose, kaya dagay na disgrasya na namatay, tulikan tayo ay nag-helmet. Dagay na disgrasya na nabuhi, tulikan tayo nag-helmet. So, ako sa mga na yung suko ng higa. Ginagawa obedient sa mga balaod sa yuta, o balaod sa langit, o sa mga balaod sa langit, na pulong suko. Basta ispikto ito, magdata Biblia, pero nalabasa pa sa balaod sa yuta, listen, nagdata Biblia, o yan, nagmotor tawag na helmet, malinapason ang naglapas sa mga balaod sa yuta, naglapas sa balaod sa langit. Ano kasi ito? So, kailangan masakot ako kaya nabintista dapat munilo. Diba? Kailangan ang artista magpinumanot sa balaod para na sa gawas ng mga batlungan. So, bakit kasi sila manakam? Basta mag-artista na kailangan magpinumanot sa balaod, hindi credibility. Kaya ang artista, magpinumanot sa balaod sa yuta. Kaya ipaglaginan sa Ginoo. So, yan ang dagang yung isura na mag-artista. Kita kapas mo, hindi rin ang pasimba. Kanina yung pagpunaan sige lang, totoo na ano iba ng baboy iba ng baboy ang simula daan ulit sa rin mo na anak ulit sinaw ang hanggang ang pangit na bumbo ulit hindi pagpapao totoo eh kamao mo sa totoo naman si Sila makamao mo sa totoo ako ilit naparehas na yung nabuot okay, totoo po. So, nag-self-study ko. Huwag ko patuloy niya kasi madali ko. Dili ko, ang nagkita ko Biblia na ako. Dili ko mabok kaya kasi kakilang Biblia para sa talisara. Totoo po. Ay, mauli ay naali ay sa kasama sa Leviticus na mga pagkaon na Hindu, mga pagkaon na Hugaw, mga pagkaon na itugod sa Ginoo. Ano din mga nagasundo? Ay, dili pwede kahit ang mga daon, ang mga hugaw, ang mga gawas sa bakra, dili ang mga sulod. O kakot na rin kayo sulod. Dili mo ay dili. Ang mga sulod, dili mga hugaw, kung imo lang paminaw, makadakot, kaya ang makadakot ang imong pag-response sa mga balita, mga libang pinagin mo. Sinutian ng mahugaw, daotan kang sinutian, libakira ng dako, himantayon ka. Kung ay pagdakot sa inyong sinataon, ay mauday, musuot sa restaurant, sa kanalan, maway pagsusi sa kaisipan. Tama kayo, hindi mo naman pagsusi. So kung ikaw ay talo sa mga dosan doon, ikaw ay talo sa hilo o gili, hindi ka na mususi sa inyong kaisipan. Kaya tanaw niyo mo, itag-utag na mo, utag-dili mo. Magduro-duro po lang ka. Nga may kalulang ang laki, parako niyo sa Ginoo. Dito ba na ako mapapuntahan ng so ako ang pinagtugag, pinaagi sa Biblia. Kung na ako manitugay, nangiray na nagkaluwasan. Ako ikapulang ako, Papa. Bakit kuha na ka, tingnan ka na KFC. Makatubag ka rin. Nga nangyari, di mago. Kaya sa bago pa, domingo lang ka. Nga, sa bago na ilang isinda, kung niya, atlaw ito po ulit, kapituan, bisaya na, ikaw atlaw ito
This program is brought to you by Palanas Enterprises. Services offered: construction and finishing supplies, computerized mix paint, latex and automotive paints, plumbing and electrical supplies, tiles and granite. Other services offered: builds and construct houses. Palanas Enterprises, Palanas Siminsulan, San Francisco, Cebu. Proprietor Bernard and Eileen Mabali. For inquiries, call and text 0998-1620951 and 0918-36-36672. Palanas Enterprises. Sunshine's Dressed Chicken, located in Stall 40, Agura Public Market, San Francisco, Camotes Island, Cebu. Proprietor Mr. and Mrs. Wilson Plinius Sr. Sunshine's Dressed Chicken. G2J Cell Phone and Accessories. Located in Campo, San Francisco, Cebu. G2J Cell Phone and Accessories. G2J Enterprises Glass and Iron Works. Located in Cagayan, Puro, Cebu. G2J Enterprises Glass and Iron Works. Okay, usa na sad ka episode ang natapos. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta sa pag-join sa atong watch party. Kung hinaut nga kamo na bless sa atong mga programa. O atangi na usab ang usa ka episode sa sunod nga semana dinhi lang sa Lanog sa Kinabuhi.